Okay, Monday. Today is Monday, May 15, 2023. Mangan tayo. Time check. 12:04 ha. 31 degrees Celsius pa tayo. Medyo hindi masyadong mainit pero mainit pa rin ano. Ang nag-iinit ngayon ay ang mga ATM machine. 32 degrees Celsius pala tayo no. Kung may nag-iinit ngayon ay ang mga ATM machines ano. Alam na this ano, quincenas. So lahat po masaya ngayong Monday, it's a Manic Monday. Ha? Alam na bakit masaya ang mga tao ngayon sa Monday? Siyempre naman, no? Marami, ano? Ang paghihintay, sulit, no? Alam natin, 40, tama ba? 13th month, 14th month, basta bonus in short. Congratulations po sa mga nakatanggap po ng bonus. Dahil, bonus. Pero sa ating sa mga katulad po namin na bonus lang. Agninaawa so bonus. Agastos lang. Paano to kasi man? Ano? Paano kaya yun? Hindi pa natanggap ang bonus, nagastos na. Kumbaga, parang kisap mata lang siya mamaya. Kisap mata. Kay bilis namang maglaho ng bonus ko ngayon. Sa round friend, tama ba? Kisap mata ang ating mga bonus. Mangan tayo. Welcome to Mangan tayo na naman. Ayun, time check, 12:06. As usual, follow heart, share. Tawa yan. Sige, wala kang man insan. Insan sigurado offline lang may ATM dito at munisipyo. Insan friends, tawa yan. At tawa yan dala. Ako nalaran, akita ko yung sa amin bonus insan, ako utangan. Insan tamay kanda na. Basta, kumbaga, only us knows. Tayong mga nakakaalam kung anong nangyayari sa ating bonus. Alam na natin. Hindi sa pan, talagang, ganun talaga, lalo na pag nagpapamilya ka. Ang munikian maikian ang gapulawa. Ayun po lekar katinsan ng kabuasan ni. Ayun kabuasan ni ko Ay Jonas Mangan, welcome to Mangan tayo. Ano bang ulam natin ngayon Shuswar, naka-live stream din po tayo sa YouTube YouTube at siyempre yung Advisors Corner. Baka naman pa-follow naman sa Advisors Corner. Pagkabawasay utang talande insan, Unless sikat pakapawasay utang, may siya kasi ato nabawasan kasi agnisimbabe imbawas lang utang. Katras pala sisirak natin kunwarin masamit pero masamsamit kunwarin mayaman kari-kari pero kari-karing gulay ang ulam natin ngayon masamsamit kari-karing gulay. Kari-kari na gulay ang ating ulam. Ito yung pinagsama-samang talong, puso, kalubasa, ano ba to? Sitaw at bulong na pichay. Diba? Ang kapi 10 tuya, puron gulay yan. Yung kari-kari. Susira. Anong ulam nyo? Ang tisira yun, mangantayon. Mangantayon, mangantamaw, inta kumangan, kumangtam, kaon, ang mga unta, makain kita. Ayun, bon appetit, tapos siyempre makuha natin sa bon appetit, tapos tabi masyo, eray, karayon tayo Japan, Auntie Ding, Uncle Frank, Auntie Ellie, si Auntie Liba, wajara natin, tabi masyo, ayun, at sikpan, Bamo sa Comer, ayun, Bifami ni Harbukor, Auntie RC, Sininang RC, Wajara, Bifani Harbukor, Antem, Bifami Harbukor.
Di ba? Hello, auntie. Kumusta kayo? Good afternoon. Sir JM Velasco. Insan. Insan. Mangantayo. Ciao, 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 ciao. Ngayon, painit po ang panahon. Kumusta po? Auntie Sirayo. Anong taong nila doon? Kumusta? Tapos yun, belated Happy Mother's Day po lahat sa mga mother, sa mga nasa ating mother, kay grandma, sa mga ninang ko po, Happy Mother's Day, mga titas ko, mga pinsan, kamag-anak. Hindi ko na po kayo babanggitin lahat, basta alam niyo na po yan sa aking mother-in-law, sa kanti Mrs. Sabi ko kay Mrs. ayun, thank you for being my wife and being the mother of my children. Kwanto, Mangan tayo, anti ukto, masamsamin, kari-karing gulay, anti, mangan tayo, mangan, tubig muna. Happy Mother's Day to all pala, Ayun, so, mangan tayo si Ren, Saan man kayo ngayon? Ciao. At busy ang mga tao po ngayon dahil sa kaka-withdraw. Sigurado, maraming mauunat ang buhok. Yung mga signa. Yan yung mga palatandaan na nakatanggap ng bonus. Joke lang. Yung mga kwan natin. Kahapon nakakatuwa dahil, nagkaubusan ng mga cake. So naka-con din po tayo Naka-livestream din po tayo sa YouTube. Siyempre, paki-con naman teacher ko yan, Tapos doon sa TikTok natin, online talipapa, Ella Colin Shop, baka bili naman kayo doon, yung kay grandma. Yung mga Facebook, hindi ko alam how true yung lumalabas na balita na nabigla ata si Meta, tatanggalin na raw niya tong yung mga monetization ng Facebook, hindi ko lang alam. Hello, ante. Welcome to mga tayo, Auntie Malu, Ayun, Happy Mother's Day, belated. Kumusta kayo? Kaya mangan, ganti si Rayo, sisirakmatan kari-karing gulay. Di ba? Purely vegetarian tayo. Kaya Sir Alfred, mangan. Yeah. Vegetarian natin, vegetarian. Kari-karing gulay. Nansira ang milan ni may kabosan. Sabay ito na iluto na asawa. Portarte, bangon na. Ako po yung nagkakari-kari. Yakwan. Uy, sarap paksiw ng galunggong. Sabi sa siranan. Ako po yung nagkakari-kari na hindi gumagamit po ng alamang. Hindi po ako naglalagay ng alamang sa aking kari-kari. Kari-karing gulay, puro sa akin lang, May galunggong. Sinaliminan misis, tilapia, medyo mamura, may sakayabang ko sa kanto, simpa. Kasi nagkari-kari kaming gulay dahil si